sa Manila. Ano, Uncle? Hindi na maganda yung kalagayan nyo dyan. Eh, bakit naman? Hindi maganda. Sawa ka na, anak ng Bebs O. Bakit sawa ka na, Uncle? Baka manuklaw ka dyan. Baka tuklawin mo ako. Joke lang, Uncle. Bakit naman, Uncle? Parang nagdadrama ka na naman, Mukhang parang yung boses mo, Uncle, sana all na naman. Bakit, Uncle? Sawa ka na? Sawa ka nang ipaglaban si Madam L. Huwag naman ganyan, Uncle. Dapat support lang kay Madam L. Ngayon, oras na to ang kailangan niya ay full support nyo, Uncle. Huwag kang magsawa. Keep up. Keep the good work, Uncle, para isupport nyo si Madam L. Magaling na kandidato yan, Uncle. May taas ang pinag-aralan. Degree holder, abogada, magaling yan. Huwag kang bibitaw, Uncle. Kaya yan. Dapat support lang yan, Uncle. Ang galing-galing lang manok nyo, Uncle. Ay, sa sobrang galing, Uncle. Naalala ko yung sinabi niya, Uncle. Sama? Nag-multiplication, Uncle. Sobra. Eh di sobra din yung galing niya. Ang husay sa mat, Uncle. Bilib na bilib ako dyan. Tapos yung interview na sa bata, Uncle, ang sabi, ang ama mo ay mangingisda at ang nanay mo ay mangingisda rin. Paano ka humantong sa pagtitinda ng isda? Naintindihan mo, Uncle? Tignan mo, Uncle, naintindihan mo, magaling ka na eh. Kasi degree holder ka din, Uncle. Kami, ano lang, first degree bear. Joke lang, Uncle, ikaw naman. Alam mo, sa totoo lang, Uncle, magaling na magaling yan. Believe ako. Sabi pa niya, Uncle, motorcade daw lang mga bangka. Eh, syempre, Uncle, may motor ang bangka, kaya motorcade ang bangka. Believe na believe ako dyan, Uncle. Kaya huwag niyong bibitawan. Support. Fighting. Uncle, fighting. Alam mo, Uncle, support mo siya, tapos susuportahan kita. Bakit? Ganito lang, Uncle. Ang sagot dyan, Uncle, ganito. Meron kayo, nawala kami, na meron kayo. At siya yun. Siya, Uncle. Meron kayong siya. Uncle, kaya support, Uncle. Alam mo pa yung trending ngayon, Uncle? Yung sinabi niya. Yung sinabi ni Madam L, Uncle, Madam Lugaw. Na i-Gcash yung pagbili ng buto. Ay, Uncle. Alam mo, sa mga Ilocano, pabor sa amin yan, Uncle. Uncle, pag buto ang pinag-uusapan, pabor na pabor kaming mga Ilocano, Uncle. Anytime, anywhere, what time, what is where. Pwedeng ibenta namin ang buto namin, mga Ilocano. Ang buto namin, mga Ilocano, ay merong paninindigan. May malasakit, matigas, at matigas. Ang buto namin, Uncle. Uncle, anytime. Panahon ng pandemya ngayon, Uncle. Pwede natin ibenta mga buto namin. Ay, kahit sino bang bibili, Uncle, pwede. Panahon ngayon ng Uncle, tag-tuyot. Ako, Uncle, alam mo yung buto ko, Uncle? May pakpak, Uncle, lumilipad yung buto ko. Oo, may kasama pang itlog. At bumabalik-balik sa pugat, Uncle. Ganon katindi ang buto ko, Uncle. At ang buto ko, kahit anong butas, Uncle, miski butas ng karayom o butas ng ahas, Uncle, talagang titirahin ko. Yan ang buto ng Ilocano, Uncle. Kaya sabihin mo, i-Gcash niya. Si Madam L, ipa-Gcash niya at lahat ng buto ng Ilocano sa kanya.